Hi guys! Samahan nyo kami sa panibagong episode ng First Time with Jojo. May pupuntahan tayong lugar. Tara, let's go! Hello guys! What's up? Ngayon kasama natin si Lassie at Monica from Barkada PH. Guys, ano yung Barkada PH? Ano yung ibig sabihin? Barkada Travel and Tours, we started August 2016. Basically, everything we offer from airfare, joiner's tour. Ano ba yung joiner's tour? Ano ba ito? Joiner's tour, we basically bring people together. Tapos pupunta kami to a destination. So, yun yung mga more of land arrangement naman siya. So, we use this van. Pag medyo mas malaki yung grupo, we get a bus naman from our partners. We also do Sagada. Actually, so very affordable yung mga bahay. Yung magkano ba talaga? Gusto kong travel sa Sagada eh. Yung Sagada. Yeah. Magkano yung Sagada? Sagada natin is 2,100 for 2 days and 1 night. So, it can either be parang group tour na kayo talaga, and we also open nga minsan yung mga joiners, like if you're a group of friends, ganyan. Tapos, kuha kang inang iba yung kasama para we can Yun. Monica, paano ba mag-book sa Barkada? Ano bang ginagawa? We have telephone number that's called us 711-7524, and then our Facebook page, Barkada Travel and Tours, and then we have also website www.barkada.ph. Ngayong araw na to, saan ba tayo pupunta? Ngayon, we're going to Costales Farms. Gusto namin i-promote yung agri-tourism here in the Philippines. Magtanim di biro, di ba? Oo, mamaya magtatanim ka. Ayan. Guys, ayan guys, abangan nyo later. Pupunta kami Costales Farms. Ayan, see you guys. Ayan guys, this is Jojo the Survivor. I'm with Angel Rivero at si Cassie from Barkada PH. Guys, ngayon nandito sa Costales Farm for another edition of First Time with Jojo. Hello guys. Guys, our first activity is fishing. Yan. Mamimili tayo. Yan. Tara guys, let's go. Yan guys, ngayon kasama natin si Edwin. Yan, Edwin, kamusta? Okay naman po. Yan si Angel, ang gawin. Yung fishing rod ay bamboo stick. Improvise. Organic din. Organic. Yeah. Ang kailangan lang po natin for fishing is fishing rod at saka yung bait natin na earthworm. So, bulati ka na dito. Opo. Dito sa hook, lalagyan na natin siya ng bulate. Just like this. Okay. Old school. And then, kailangan po natin siyang ilubog sa ilalim. Ano pa klaseng isda ang meron dito? Meron pa tayo ditong tilapia. Red and black tilapia. Uy. Alam mo ba, John, na yung mga sinaunang tilapia ay nanggaling pa sa Africa? Talaga? Ayan guys, tapos na tayo sa first activity, ang fishing. Angel, what's our next activity? I think next I want to do harvesting. Mag-harvest tayo, tara. Yeah! Let's go dun. Hello guys, so we're here in Big Dome. Hindi sa Araneta Coliseum. Yan, Big Dome ng gulay. Gulay, yun. Ready Yan, na tawagan si Ate Lynn. Ate Lynn. Fresh. Dito ka. Ang ating master harvester. Ayan, Ate Lynn. Pwede niyo ba kaming turuan kung paano mag-harvest? Yes po. Yun. Okay, sige, try natin. Tara, let's go guys. Malapit lang po sa roots. Sa roots? Yes po. Yun. Diretso. Dadali na po natin siya sa post-harvest para po naman i-process. And guys, samahan nyo kami ng Angel. Punta ka tayo sa post. Harvest. Paano magbalik na natin? Magbulan kayo, ilalagay natin sa skin dryer. What a wonderful technology. Dryer, washing machine, akala ko pandamit lang. Pwede pag-gulay. Angel. Yan, di ba? Don't try this at home.
paano ba yung urban gardening? Yung kumbaga kahit na nasa city ka, Yung, ganun ba? Kahit sa bahay mo pwede. Yun, Ayan, yan. ganyan. Urban gardening. Urban gardening. Yan, tanongin natin si Arnold. Arnold, ano ba itong urban gardening? Ang urban gardening po ay isang pamamaraan ng pagtatanim kahit wala po kayong available na lupa or pagtataniman sa inyong lugar. Pwede kayong makapag-alaga ng mga lettuce. Kailangan may araw, Araw, sunlight, may may tubig. At yung kanya pong lugar ay dapat hindi nasisugatan or nauulanan. And Yan. then kailangan ko din ng mga... Anong tawag ito? Tray. Or mga Seedling tray. Seedling tray. So unang-una po, ituturo ko muna sa inyo kung ano po yung ingredients ng ating potting mix po ang tawag dito. Potty mix. So ito po ay binubuo ng dumi po ng bulate or yung vermicast. Papakita ko po sa inyo kung paano po maglagay ng potting mix sa ating pong seedling tray. Para po mabutasan siya ng mas mabilis, kailangan po nating maglagay ng another seedling tray na walang laman. Ang galing. Oh! Tada! Yan, tatawin kami. After 15 days, makikita mo po sa halaman na meron na siyang 2 hanggang 3 puting na dahon. Pwede na po siyang transport. Doon po sa mga greenhouse, sa mga plant. Yan. Guys, thank you Arnold ha. Salamat. Urban gardening pa ako. Yan, sige. Talim ka lang. Dito po tayo ngayon sa rabbit tree area kung saan ang main purpose talaga nitong ating rabbit reproduction ay para po sa kanilang mga pupo. Kasi po yung pupo ng rabbit ay very high nitrogen content. Ayun. Fertilizer. Yun. Oh, so isa silang Jeb's Factory. Yes, yes po. Ayun. Guys, ta, pasok tayo. Kasama pa rin natin si Arnold. Arnold, saan ba tayo ngayon? Andito po tayo ngayon sa poultry area kung nasan yung mga alaga namin mga. Meron po tayong mga breed na white leghorn, meron po tayong pabo, may mga native. Ayun, ha? Meron pong Chinese chicken din. Yun, yung chicken. White po ang kanyang balahibo pero black ang meat. Black po yung bones and black po yung kanilang laman loob. Oh my God, so yan yung black chickens. Yan. So black talaga yung Yun. chicken. Wow! Eto, paano naging Caucasian chicken? Puti. E paano nga, galing sa ibang bansa? Yes po, foreign breed po siya. Wala naman citizenship yan eh. Alam mo ba, Jo, yung mga manok ay mga descendants ng mga dinosaur? Talaga? Hindi ko na alam yan ha. Tignan mo yung paa nila. Oo nga po. Parang... Oh! Hindi pala. Talino mo talaga, Angel. Tara. Kasama natin ngayon si Chef Niyo. Chef Niyo, kumusta? Yan. Ano magagawin natin ngayon? Ngayon kami po gagawa tayo ng garden salad. May may kulay, oh. Oo. Talagang colorful salad. Wala, delicious. Effective! Don't panic, it's organic. Yan guys, kasama natin ngayon si Chef Ivy. Chef Ivy, kumusta? Okay naman po. Yan, ano ba gagawin natin ngayon? Gagawa lang po tayo ng tosino. First, lalagyan po natin yung cocoa syrup instead of sugar. Tapos, gagamit po tayo ng thyme, Hi. rosemary, Rosemary. and then pepper, Pepper. and mix. Mix, ayan. Mix natin. Tapos, ibababad lang po siya. Imamarinate po siya in 6 hours. 6 hours. 6 hours later. Yan guys, after 6 hours, ito na yung Wow! tosino na mixing na ginawa natin kanina. Okay. Tikman ko, Jella. Ano sabi mo? Matamis, masarap. Nasa tosino? Guys, kasama natin si Miss Josie Costales, the owner of Costales Farms. Miss Josie, kumusta? Hello, mabuti naman po as usual. Costales is a family-owned farm. Yeah. It's a family-owned farm and I have my kids here.
and katulong ko sila sa pagmamanage ng farm. Start kami sa leisure farm. After we retired at the age of 39, way back 2005. And then nag-aral kami ng organic agriculture nung minsan binisita kami ng isang kapitbahay at in-invite ako sa isang organic seminar. After that, inuwi ko dito yung napag-aralan ko. Sabi ko sa asawa ko, tara na nga magtanim. So way back 2010, nagsimula kaming magturo una sa aming mga kapitbahay kung paano organic farming. And then 2012, naging accredited kami ng DAATI, Agricultural Training Institute. And recently, yung TESDA. Oh, nice. And we are now offering organic agriculture NC2 and agri-entrepreneurship NC2 and NC3. Ang Costales Farm ba, open ba siya Monday to Sunday? We are open 7 times a week. And kapag may overnight, nandito. Because pa rin ang Costales. Ma'am, ano ba yung services niyo dito? How much kung gusto kong bumisita? Well, pagkakain ka dito, walang bayad ang entrance. So, when you dine here, pwede ka mag-roam around kahit saan, kahit kailan, kahit anong oras. Pag gusto mo naman mag-overnight at very affordable price of 2,700, may kasama ng organic meals, and you're going to experience how it is to become a farmer. Yes, ang tawag natin dyan ay Agri-Tourism. Yes, that's Agri-Tourism. Mga kababayan, pasyalan niyo po ang Costales Nature Farms at damhin ang tunay na buhay sa bukid. Yan, Majayjay Laguna, di ba? Yes! And it's more fun farming in Costales Nature Farms. Yay! Guys, we are here in Majayjay Post. Papunta tayo doon. Ba't tinawag ito Majayjay? Okay, may ibig bang sabihin yun? Oo, may ibig sabihin yung words. Kasi matirik to eh, mataas, di ba? Yeah. Pagdating mo sa taas, sasabihin mo, hi. Yeah, Majayjay. Hi! Majayjay. Hi, hi! Edwin, ba't may mga signs akong nakikita saying Taytay Falls? Itong falls po kasi, na-discover po ito, administration Marcos pa, Okay. 1965. Tinawag po siyang Imelda Falls. Imelda Falls. Yes, ma'am. After the administration of Marcos, kinuha po siya noong taon ng Majayjay. It was 1987. And 2002, after the administration din ng mayor from the town of Majayjay, napabayaan ulit siya. Ang nag-develop na lang ulit ay yung Barangay Taytay. So, currently, Taytay Falls siya. Taytay Falls po siya. Imelda Falls, Majayjay Falls, Taytay Falls. Any falls? Iisa lang siya. Huwag ka lang mag-falls, Jo. So, ayan, nandito na po tayo sa falls. Wow! Grabe guys! Ganda dito sa Majayjay Falls. Talaga, Jel. Yeah. Anong masasabi mo dito, Jel? Masasabi ko, ang dami pang lugar na unexplored, hindi touristy. Yun, oh. And I think sa Pilipinas, ang dami pang pwedeng i-discover. Yan. Ganda naman dito sa falls na to. Yan, di ba? This has been Jojo, the Love Survivor. And Angel Rivero. For the first time with Jojo. Yan. Tara, let's go, tara.